Hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel. So, bago ko simulan, nais kong magpasalamat sa lahat ng sumuporta sa iba kong videos. Lalo na kay Jubimaro TV sa pag-plug sa video ko. At kay Junri Bukog at sa lahat ng sumuporta. Hindi ko na isa-isahin pa. Maraming salamat po. At sa video ko ngayon, ipapakita kung paano i-recycle ang sirang washing at sirang electric fan. Sa hindi pa nag-subscribe, subscribe na kasi marami pa akong ipapakita sa video ko kung paano i-recycle ang mga sirang appliances. At ngayon, simulan na natin guys.
Guys, natapos na ang ating ginawang rotating flower stand. So perfect na itong lalagyan ng flowers. So mag-subscribe na kayo at i-click ang notification bell dahil sa next video ko i-recycle natin ang natirang parts ng washing machine. So i-recycle natin ito. So sa hindi pa nag-subscribe, subscribe na kayo. So okay guys, bye muna sa ngayon. At see you sa next video.